What's up mga kalabon? Nandito ako ngayon sa Bimali, Pangasinan, sa Baywalk, Bimali, Pangasinan, kung saan yung kalot at dala nila guys, baan nyo ako, magkalot tayo ng mulmul. Yeah, man. Trouble by session. Another reggae flavor for the trouble bites. Watch out. So yun na nga mga kalabong, for this video nakikapi kalutan ako. At ing kapal na lupa akikarawa hotdog. Salamat uncle tan ante masamsami may hotdog yo. Piling pataway na hotdog mo. Tatawayan ko lang yung hotdog niya. Ang sarap ng hotdog mo. Balog. Balik ko nga pala ng lamesa namin may nagdonate ng Shanghai at Talaba. Salamat sa nagdonate, I love it. Manlireklamo tanggap ay berto ko nung gapin mo. Who are the best performing here tonight? Ayan. Uy, ito gagawin dito ah. Hindi mo mau. Wow, mabaybay na talaga yung taga Bimali. Wala ni naman itaraya pansitan in spaghetti. Happy birthday, Sir Banong TV! Na klaseng kansyon ang gad inner nanurangol kuya pambansan kansyon niya mo paulit-ulit lang sa kiladlayag. At yun na nga mga kalabong, dahil ang kapoy uring mi akikaluta lad basil salama yabalbalag hulog kaya langi ayag ko lang napigil ay oras ko masamsami ay hotdog ang patapatang ya panangaro. Dahil aga uni-inom niya dahil sa idakol, tamang danom labalay inom mong kopyan aga na abot. Magdadrive pa kasi tayo pa uwi para Iwalat lahat ibibigay. Shout out mana LC kayo uncle. Sa mainit na pagtanggap sa Orange Lemons. Matatanda na po kami, we are an old band. We started in 1999 but we disbanded in 2007. Pero ang good news, we're back after 10 years. Nag-reform kami ng 2017. It's nice to be back again and sharing our music with you all. Let's do para sa lahat ng nagmamahal. Spending my days with you is like living a wild fantasy. With all the beautiful people I know, making love in the world of different colors. How often have I been there? It really doesn't matter as long as we're together.
Ops, dugala, tapasumpo kamila. Kasalanan mo tan, wag mo nabantayan niya buo, tag kalima. Ag mi mala pinasumpal, tapasasumputan to ala. Goodbye!